At ayun na nga no guys, sa photography may batas. Bawal lang hindi nagbibigay ng proper credit. Pero pag sinabi, pag nag-apply ka, bawal hindi mag-credit pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, nagbigay ka ng credit, ay yun, pwede ka na ulit mag-photography. Aray. Boom! At ayun na nga no, ako nga pala si Nelson alias Paco Butingting. Subscribe nyo po yung aking channel na makikita nyo po sa link na ito. At ayun na nga no, mga kakrong-krong, nandito kami ngayon sa Jungle Town. Nandito kami ngayon sa labas. Kasalukuyan po kaming nakatambay. Kasama ko ngayon si Dave. Ayan po si Dave. Wala po siyang YouTube channel. Hindi niyo po siyang i-stock sa Facebook. Wala po tayong magawa ngayon, so tamang tambay muna tayo. A few moments later. Si Kwan, nasaan siya ngayon? Si Krong Krong? Nasaan siya na sa bahay? Saan banda dito sa jungle? Hindi doon. Saan banda? Ay, nasa Kamantiles? Kasi comment yun ng comment sa Kwan sa vlog namin nila Kwan, Karpa Vlog. Ay, Jan Eric. Comment siya ng comment doon. Shoutout nga pala sa'yo, Alfred Jan Bautista. Kung nanonood ka man, hello sa'yo mga kakrong-krong. Sino pa yung shoutout natin? Shoutout nga din pala sa ate kong pinsan na nasa New Zealand ba yun? Nasaan si Sheila? Shoutout na lang po sa'yo, ate pinsan. Hello. Maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay niyo po sa amin. At ngayong pandemic, na hirap na kami, malaking tulong po talaga yun para sa amin. Kaya maraming salamat po sa tulong nyo. A few moments later. Dahil nandito kami ngayon sa compound namin nakatambay, manggugulo po tayo. Manggugulo ba tayo? Anong gagawin natin sa kanila? Guluhin natin yung nagbibidyo. Guguluhin daw natin yung nagbibidyo mga kakrong-krong. Sigurado aguluhin natin. Tara na Garod. Puntahan natin sila. Ayun yun. Nagbabalik pang ABS-CBN yun. Ito kaya. At ayun na nga ng mga kakrong-krong. At ayun na nga, no? Isang lalaki, nabasa kasi umulan. What? Tara Dave, dito tayo. Nagulabog yung nagbibidyo. Nabulabog sila, nagsushoot daw sila. Subscribe po natin yung pasimuno doon na si She Madronio. Makikita nyo po itong link na ito. Yan. Subscribe nyo po yun. Siya po yung may pakanan doon. Ginagamit niya yung mga tao doon, yung mga kabataan doon para gumawa sila ng sarili niyang vlog. Hindi natin po sila magulo kasi busy po sila. Ano oras na ba? Kasi magdidilim na kasi kaya hindi natin sila pwedeng guluhin kasi busy po talaga sila. 5:56. Dalawang beses na yan! Ay 5:56 o magsi-6 na pala no. Anong araw ngayon? May 11 po ngayon mga kakrong-krong. Sana matapos na itong quarantine. Sana matapos na itong lockdown para back to normal na ulit. Ano kayang magandang gawin kapag natapos na yung lockdown? Kami ano kaya? Magpaprank tayo sa bayan, ganun. Oo. Pwede po kayong mag-comment kung ano po yung gagawin namin pagkatapos ng quarantine. Mag-request na lang po kayo, comment nyo na lang po kung ano po yung gagawin namin kapag katapos ng quarantine. Dalawang beses na yan! Kasi hindi pa po talaga kasi kami pwedeng lumabas sa bayan. Hindi, joke lang, yung mga kakrong-krong. Sana yung vlog ni Kwan, ni Jan Eric, Ni tsaka ni GR, sana yung pangalan ng vlog nila Karpa Vlog. Di ba maganda naman yun, Karpa Vlog? Kaya nga. Maganda rin yun eh. Kasi yung gaya-gayang ano. Yung mga katuro.
Kaya nga. Ang original na gumawa kasi doon si Shelo. Siya po yung original na Katuro vlog. Kaya gagawa na lang po natin sila ng sarili nilang vlog. Sila po kasi yung nagdadala sa mga vlog ko eh, 'di ba? Kung mapapanood niyo po yung mga nakaraang vlog namin, sila po yung nagdadala sa vlog ko. A few moments later. Really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way I'm not paid. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull around. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes, and it hurts sometimes. I fall into your arms. How we take this out till I come back around. Now the day bleeds. Boom! At ayun na nga no, mga kakrong-krong. Busy po sila doon na nagsushoot. Kasama si She at sila John Eric, tapos sila JR, sila Mayan. At kung sino-sino pa shoutout ko na lang kayong lahat dyan. Panoorin nyo lang po yung video na gagawin ni She sa YouTube channel niya. Ilalagay ko na lang po yung link sa description. Subscribe nyo na lang po siya. Suportahan na lang po natin siya, mga kakrong-krong. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye!